back to my YouTube channel. So for today's video, gagawa tayo ng jiggly slime. So sorry, nakabukas pala. Ang mga ingredients natin, syempre glue, Ariel, at saka bowl, saka spoon, at first pala. Tapos tubig. So color brown yung gagawin natin. Okay, let's get started. So ayan, start na tayo. Okay na lang kung hindi na kayo tayo mula. Simulan ko na ng tonggulo kasi auntie na. So, yun na guys. Naka-aunty lang itong magawa. Sa aunty na rin naman yung gulo. Simutin natin. Simutin natin ng malapit. Sinimot na. Yung konti na nang gagawin ko. Ayan, mix na natin. Konti lang din syempre yun. Kasi konti na lang din yung mga gamit ko. Pati Ariel, konti lang. Wait lang guys, nakuha lang ko ng spoon. So ito na yung spoon. I-spoon natin. Wait lang. Ayan na siya guys. Ilagay na natin. Halot. Kasi activate na natin. Simutin ko na yung activator. May activator. Tita! Ayos pa kayo naman. Ayan. Ito na guys. Wait lang. Guys. Wala pa na activator. Ay, buka pa. Sayang. Ano mo kayong slide? Lumak siya. Yan. Activate na siya. Activate na siya guys. Hmm? Ano na?
Activate na siya. Parang kung jeep pa to. Parang ng kamay. Hanggang pa na. Yun, wala na talaga ako activate. Kaya, tingin ko okay na. Ayun sa remote. Sticky niya. Mas sticky pa siya. Kulang pa siya sa activator. Wait lang. Pinanasan ko lang kasi ano na yan siya. The ball. If you put it in perspective, we could have possibly had one of the top 2 or 3 most well-rounded team in the history of the game. Anderson, the best reliever in baseball. Ricky can run. Ito kayo ngayon! Ano lang kasi May ipapakita ko sa inyo! Whee! Yan ang bagong playhouse! Lahat ng kaibigan ko pwedeng maglaro dyan! Gusto niyo rin ba maglaro sa Ikaw playhouse kailan? ko? Iyaw, Magaling! kailan? Malapit na matapos ang paggawa ni Yeye at ng mga langgam! Gusto niyo ba makita yung loob? Yan. Magaling! Tayo na! Ipapakita ko sa inyo! Ano makikita Wala na niyo? talaga ako activator. Ikit lang ako. Ayun. Tama! May padulasan at hagdan! At pole na pwedeng gamitin pagbaba! Yun lang guys. Panoorin niyo! Sige ko ayos na kasi sino talaga yung activator. Kasi sayang. Gawin natin mukhang gubat ang pader ko! Tapos may mga dinosaur! Roar! Roar! Wala talaga ng tira. Etong puno! So guys, okay Sticker na. saging! Kaso. Roar! Walang sticker na saging! At sino RIP. May sticker na saging si Ringo! Hanap Roar! Galit na talaga guys. ako! Nagigigil na ako. Ayaw mag-work. Pero ayun, nag-work na siya na. Nilagyan ko lang ng color. Diyan ka lang! We'll be right back! Make your Kana summer wala pop akong kwenta. Ito na lang guys. with Dutch Mill. Make your own Dutch Mill whistle pop. Just fill, freeze, and have fun. Bawat summer ay ganun-des! Nasa na ang pamato. Ipapatuloy na ngayon ang panibagong henerasyon ng mga So player yun guys, ilalapin na natin. Ikot ng walang tigil ng determinasyong maging hero. Sobrang excited na ako maglaro! Sige! Lago na! Level 5 Beyblade Zero G. Saturday and Sunday, 1 p.m. Sanye. Ang batang lalaki, pag sinamahan ng mga kapatid na babae. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! At ako! 11 lahat! Siyempre, maraming pakulo. At samot-saring lokohan. Pero muli niyo! Nasaan ka? Sinunod kita baka! Ang gagawin kita! Kahit gaano pa yan kagulo, Parang may kakaiba sa mukha ko! sama-sama pa rin sa kulitan. Pasok na sa The Loud House. Monday to Friday, 12 noon sa Yay. Tsaka Jiggly's pa. Creamy White, kinakip ng 2 empty packs of biscuit. So yun lang guys.